Iniing kasalungsungan at dadala ng daring residente keng Florida Blanca. Apin itiing detour o pansamantalang dalan. Gagawon dala kasing sa beding aduang tete king Balen, yung Valdez Bridge king Barangay San Antonio, ang pang Fortuna Bridge king Barangay Fortuna. Sasaing singlarang residenteng kalupan ng Sam Macalino uling aparte king Makiputya, as nepa kanong kadelegado lakwas ng mamanuron. Aliya concrete, kaya uling na itang milabasan na bulan, mauran, niya ingdalan, maging mga kulkul. Metong niyang reason na mag-cause din traffic at saka karen mo namang sakit, makasira mo rin karen parentar. Inyang gisa na ng CLTV 36 News in the Tour at namang makabanteng traffic enforcer. Liwasan lak ng mag-duty, kem pati nga po. Kasi po, yung gagamit din, huling one way ako. Ito pong papagulakin, high stop tayo po dito. Bota pong mag-gola ka rin, mag-stop tayo po kayo. Alas 5 na po ng ganingado hanggang alas 12 ng tangalit dapat. Bistama natin makabante, katuklo na kanuning bengi mama ko na lamurin inyaing malilyari, misasalubungan lareng sakin, uling dakal pa mamanuli lakwas kareng magobra. Itang kapag bengi na, itang alabandang na inokulakpaya, tamin po hindi nalang mamumuli ko mga bandang na inokulak Ala nang magbande kareng detour, pre-provide ba kaya papunta king Kilog, sorry, Blanca, kapag ibat ka rin sa Fernando Buagua. Nyaring takin, uling itang dito ragewada, one riya mo. Kapag itang dulo na rin itang detour, minsan makating sasalubong, niya mag-cause traffic. Well, hindi kasi niras lagyan nila yung truck, nilublagyan eh. Di man alayin dito rin tagtang ka rin eh, masyado masala itang kaya ka rin eh. Ang galang tilang time kitang nagbantiyan ka rin. Kitang papuntang irrigation. Abang, at naman pong mag-traffic yan. Ngayon po pag ito po. Kasi po yung ngayon pong budget. Ito mo po nga sa ito, pasal naman po yung guys. Hindi naman po masyadong guys. Hindi mo pong bengin. Abala nga po po. Binisita na naman ng CLTV 36 News Team ng DPWH Pampanga 2nd District Office bang ipayabot ang sentimentuda ng residente kang Florida Blanca. Agpang kang Aurora Crayon, ing hepe ng construction section, mga kulkulya ka ng editor pa uli ng pamanuron. Makanyan man, agad ka nung ayusan idi. Pag naulan yan, dito yung mga PE niya at PI, sinasabihan na namin na yung mga detour tingnan na para ma-rehab na yung mga bako-bako magawa ng paraan kasi nga yung mga commuter diyan talagang nahihirapan. Atin noman kanututok yan na timeline bang mayari yung construction na rin aduang tete. May delay lang mo uling migtas ing danong inyong may manuran. Yung Valdez Bridge natin matatapos next year, early next year, mga February. Kung man may konting extension yon hanggang May siguro ganun. Kasi hindi tulad ng nangyari nakaraan, ang daming ulan-ulan diyan. Nasuspend, diba? Hindi naman makapagtrabaho dahil gawa nga ng mataas yung tubig. May nga kami dun sa NIA na sulat, kino-close nila yung dam, lumalaki yung tubig. Nakiusap kami, binigyan lang kami ng 10 to 15 days lang yata yung naibigay. Yun. Tinrabaho naman ng gusto ng contractor. Kaya yung bandang Florida Blanca ng tulay na yun, naayos na. Meron ng mga board pile na nalagay. November 19 naman kanong expected date of completion ng Fortuna Bridge. Makisabi la kanong mayab karang memalen na dagdagan pa yung kapibabatan uling kaya rin ng tete may pasnaw na la. Mas matibay pa iti, inya alalang pigaganakan king karelang seguridad. Yung kanilang mahinahingin, alalaman naman namin, magtis-tis lang po tayo para doon sa kabutihan ng ating munisipyo,
Ganun talaga. Magbabalik tayo sa sa talagang ano ba yung business hour ng Florida gaganda naman pag naayos yung mga bridges natin. Ako, Inky kayong Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.